Marami ang nangyari sa pamilya ko na talagang masasabi ng ibang tao na kakaiba. Kwento ito ng nanay ko sa amin. Bata pa noon si nanay nang magpakasal sila ni tatay. 2 na kami na anak nila noon. Si ate na panganay at ako naman ang sunod. Mag-iisang taong gulang pa lang ako noon, ang kwento ni nanay. Hindi nagtagal. Medyo hindi naging maganda ang pagsasama nila ni tatay. Si tatay ay nakapagtrabaho sa Batangas, samantalang si nanay naman ay umuwi sa mga magulang niya, kasama kami ni ate. Isang araw, bumabagyo nung panahon na yun at nawala ng kuryente sa amin. Inutusan si nanay ni Lola na kunin ang gasera sa pangalawang palapag ng bahay namin. Sumunod naman si nanay at pumanhik na. Pagpasok niya sa may pintuan, nagulat siya kasi may nakita siyang tao. Walang tao dapat doon sa ikalawang palapag kasi lahat sila ay nasa baba. Nakatayo ang tao na yun at nakabarong pa ito. Inisip niya na baka si lolo lang yun at umakyat pala nang hindi niya nakikita. Kaya hindi na niya pinansin to. Dali-dali niyang kinuha ang gasera at nagmadaling bumaba kasi hinihintay ni lola yung gaserang pinapakuha sa kanya. Nung pababa na siya ng hagdanan, nakita na naman niya yung lalaki. At nung ikalawang pagkakataon, naaninag niya na si tatay pala ang nakita niya. Di na daw niya maintindihan ang nararamdaman niya dahil bakit nandun si tatay at nakabarong pa ito? Ano ibig sabihin nun? Maya-maya lang, biglang may kumatok sa pintuan namin at tinatawag si nanay. Esther, puntahan mo si Arnel sa bahay. Si Arnel yung tatay ko. Agad namang bumaba si nanay at sumama sa tiyahin ko. Sa bahay ni na tatay, nakita ni nanay si tatay na naghihingalo na. Ang sabi ni lolo, kung ano man daw ang nagawang kasalanan ng isa't isa, ay magkapatawaran na. Iyak naman ang iyak si nanay noon at sinabi niya kay tatay na patawad sa mga kasalanan niya at pinapatawad niya din ito sa kasalanan niya. Pagkasabi ni nanay noon, saka na binawian ng buhay si tatay. Malakas ang paniniwala ni nanay na namatay si tatay dahil sa barang. Hindi kasi normal ang mga sugat nito, lalo na sa bandang likuran ng katawan. Lalo silang naniwala dahil nung nakaburol si tatay, may malalaking higad ang nakita sa ataol niya. Hindi naman yun karaniwan sa amin. Ang dugo daw ng higad ay pula at hindi berde. Naaalala ko nung bata ako, ayaw ako palapitin ni nanay sa isa naming lola, sa side ni tatay. Ayaw niya naman sabihin kung bakit, pero napilit ko siya dahil masyado na akong makulit. Ang sabi ni nanay, yung lola namin na yun ang dahilan kung bakit namatay si tatay. At siya ang dahilan kung bakit sila madalas mag-away ni tatay noon. Mangkukulam daw kasi yun. Kaya sabi ni nanay, kapag nakita ko yun, umiiwas ako. Pinatotohanan pa nga ng tito ko ang kwento ni nanay na isang mangkukulam ang lola namin. Ang sabi ng tito ko, nung minsan na uuwi siya sa bahay nila para mananghalian, galing kasi siya nun sa pangingisda at sakto naman dinala niya ang kanyang sagwan.
Bigla daw may nakasalubong siyang itim na pusa at sinunggaban siya. Dahil sa takot at pagkabigla, nahampas niya ito ng sagwan. Kinahapunan nung araw na yun, nakita niya si Lola na may benda sa kamay at masama ang tingin sa kanya. Naisip ni Tito na baka siya yung pusang nakasalubong niya kanina. Lumipas pa ang mga taon at tumuntong na ako ng high school. Nung panahon na yun, namatay naman si Lola, yung nanay ni Mama. Mga 60 taong gulang pa lang siya noon. Diabetes daw ang sanhi ng pagkamatay niya at ilang komplikasyon. Sa ikalawang gabi niyang nakaburol, dumating ang iba naming kamag-anak. Isa doon si Tia Felicia. Si Tia Felicia ay may kakayahang makausap ang mga patay. Nung araw na yun, pinapunta niya sa kwarto ang nanay ko at iba pa nilang kamag-anak. Hindi ako pinapasok kaya pinakinggan ko na lang ang pag-uusap nila galing sa labas. Nakita ko ang ina. Ang sabi niya ipagdasal daw siya at huwag hahayaang walang nakasinding kandila dahil di pa niya nakikita ang liwanag. Ang sabi ni Tia Felicia kina nanay. Nang marinig ko yun, sabi ko sa sarili ko, totoo pala yung ganun. Sa bagay, ang lola naman kasi ay masama rin talagang ugali kung minsan, kaya siguro hindi niya pa makita ang liwanag. Sinunod naman ng nanay ko at mga kamag-anak ang sinabi ni Tia Felicia, hanggang sa mailibing na nga si Lola. Makalipas ng 3 linggo, may mga nagtitinda ng isda na pumunta sa amin. Bihira sila makadaan, pero alam namin na suki nila si Lola. Lumapit sila sa amin at ang sabi, "Ate, nasaan po ang ina?" Nagtaka si nanay sa tanong nito, kaya sabi naman ni nanay, "Bakit po?" Nagulat kami sa sagot ng tindera. Ito ang sabi niya. "Kahapon kasi tumatawad siya ng isda sa amin. Hindi naman namin mapagbigyan kasi ipinatinda lang din sa amin yung mga isdang yun eh." Nagulat talaga kaming lahat sa sinabi ng tindera ng isda. Paano naman mangyayari yun? Matagal nang inilibing si Lola. Kaya ang sabi ni nanay sa tindera, "Ay baka nagkakamali po kayo. Mag-iisang buwan na pong nailibing ang ina eh." Gulat na gulat din ang tindera at hindi makapaniwala sa narinig niya. Sa takot nila, bigla na lang silang umalis nang walang paalam. Ibig sabihin pala, nandun lang ang Lola at hanggang ngayon ay hindi niya pa rin nakikita ang liwanag. Totoo rin siguro yung mga multo na nagpapakita. Katulad din siguro sila ng Lola na hindi pa makita ang liwanag. Ewan ko ba sa pamilya namin? Ang dami-dami talagang kakaibang nangyayari. Buti na lang normal naman ako at wala naman akong mga kakaibang nararamdaman. Maraming salamat sa pakikinig. Please like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos. Pwede kayong mag-send ng inyong kwento sa philippinetales@gmail.com o kaya naman sa Facebook page natin. Yung mga links nasa description box. Para sa mga shoutouts, comment lang kayo sa baba. Maraming salamat ulit.